Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Metro at Mega Manila ang oras natin sa buong kapuluan. We got 31 minutes after 6 o'clock. Maayong gabi sa tanan! Ang balo nila, ara na naman ng buang DJ. Thanks God, it's Monday! Beautiful Monday, everyone. Welcome to Love Radio. And this is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Siyempre, kasama po inyo abang lingkod. Pinangungunahan po niya ng apakatalino sa lahat. Walang iba kundi si... Hindi na sender, pero juicy pa rin kagdagarago mo. Siyempre mga kabisyo, kasama rin po nyo abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, Diego Bandido. Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hindi ako yan. Isa yang impostor! At syempre mga kabisyo, hindi naman po makukompleto ang programang EDSA kapag hindi po natin kasama ang napakakulit. Walang iba kundi si... Nasisilaw saan, Duday? Nasisilaw po sa ulo ninyo, Uncle Diego. Hoy! Duday, rumispeto ka sa... Ang bihira ka! Teka, Duday, ano bang problema mo sa ulo ko? Kasi nga po, Uncle Diego Bandido, yung ulo niyo po, lalo na po pag tinatamaan po ng ano po, ng ilaw po, masakit po sa mata. Sige na, hindi kita bibigyan ng donut! Ayan na, hindi na ana yung ilaw. Okay. Ano ngayon masasabi mo? Hindi na ana yung ilaw. Ano po, siyempre, di wow. Ay naku mga kabisyo, unang-una sa lahat talagang everything is going bananas sa pagkapanalo po ng gold ni Carlos Yulo. Diba? Tama ba, Carlos Yulo? Congratulations sa iyo, kapatid. Biglang naging kapatid. Dahil hindi lang po isang gold ang nakuha, kundi 2 gold pa. Mantakin nyo, kumakalat ngayon ang video nung si Carlos pa, nung maliit pa. As early as 7 years old, nagtitraining na po siya. So imagine niyo po yung hirap na pinagdaanan ng bata. Na samantala, kagaya natin, siguro nung 7 years old, ikaw manong driver, saan ka ng 7 years old? Malamang nandun ka sa putikan. Oo, mandala na mayabas ka. Samantalang itong si Carlos Yulo nung 7 years old siguro, pinabali-bali niya na yung katawan niya, ini-stretch niya na. Dati, ako, inaamin ko, tumatumbling din naman ako dati. Pero sa gabhang. Alam niyo yung sa probinsya, yung pag sinabi mong gabhang, yun yung parang, ano bang tawag dito sa Tagalog?
Parang yun ng palay na pinag-anuhan ng palay, tinanggal yung bigas. So meron kasing lugar doon sa amin at doon kami nagpa-practice back dive. Doon kami nagpa-practice tumambling. Tapos hindi pa doon. Nag-try din po ako, nagba-backflip din po ako sa suba. Ay nako mga kabisyo, ang oras natin ngayon, we got 36 minutes after 6 o'clock in the evening. Kasama pa rin po ninyo, Tanghenyo Duday and Diego Bandido, dito sa 90.7 Love Radio. Dito, sama-sama tayo hanggang alas 9. Lahat sabay sigaw-sigaw! Walang iwanan! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!